Hello YouTube! Dito na naman tayo. Meron tayong titingnan ngayon itong isang nabili natin na device. Ito ay capacity controller. Digital battery capacity checker. Ito ay nabili natin sa online. Titingnan natin kung ano ang mga feature itong product na ito o, tingnan muna natin bago natin ilabas ng box tingnan natin yung makikita natin ayan nakalagay dito cell meter 7 battery voltage capacity checker ayan sa hindi nang nakalagay ayan cell meter so, may nakalagay dito no lipo ayan Lai Fe, Lai Ion, Nickel Metal Hydride, Nikad. Ito yung mga battery types na uh, pwedeng basahin nitong uh, cell meter 7. So, sa box, so makikita natin, labas natin ang box. Ayan ito yung unit no parang kamukha siya talaga nung nasa ano nasa box yan ito yung unit Lagay dito syempre made in china okay tapos ano pa meron siyang user manual nakalagay doon ayan cell meter 7 battery guard digital battery capacity checker yun na naman yung picture niya. tapos ito yung mga pwede niyang gawin no ayan uh, pwede basahin ang input cell total voltage total cell battery capacity yan 0 to 99% individual battery cell voltage, lowest cell voltage, highest cell voltage, and voltage difference between highest and lowest cell voltages. Okay. Ito. Yan. Yan yung kanyang operating instruction. Oh, hindi nga instruction eh. Hindi ko kayang basahin eh kayo na lang po umintindi. China kasi yan, di ba? Alam naman natin na may mga English talaga na problematic pag uh, galing China. Okay. Ito pa yung nasa ano. Yan yung layout. Kung anong function nung makikita natin sa screen. Okay, oh. Dinadahan-dahan ko na ano, post nyo na lang kung gusto nyong basahin yung details. Post nyo lang yung video. Okay. Ayan. So, sabi dito ay Cellmeter 7. 7. Kasi, up to 7S o 7-cell in series ang kaya niyang basahin. So, wala ako noon nung 7S. Meron ako dito. Gumawa ako ng, uh, para pang testing, gumawa ako ng 4S. 4, uh, 4S lang ito for battery in series. So, ang battery na meron ako ay ito yung mga 18650 uh Li-ion battery kasi ito yung common ito yung mga battery na makukuha natin sa sa laptop Ka kadalasang ginagamit ngayon lalo na yung mga mm, nahihilig sa DIY sa mga solar ganyan so ito yung common meron pang ibang battery yung uh Li uh LiPO4 yung LiPo po na tinatawag nila tuma, medyo 'yan ang common sa atin. So gumawa ako nitong uh, nitong unit na to para sa pang-testing. So ganito din yung ginagawa na ano ng battery pack yung 4S. Yung apat na battery in series para uh, tumaas yung boltahe. So ito, pang testing lang to hindi talaga ito battery pack. Pero kung gagawa ka, ganito din ang gagawin mo. So makapansin nyo, may nilagyan ko ng, ng pulang dot. Kasi gusto ko lahat ng battery dun sa taas, ang positive. Kasi minsan nakakalito. Kasi pwede naman yung salit salita yung gagawin mo. Nandito yung positive ng isa, ito yung negative. Tapos, uh, uh, positive, tapos negative, tapos yung positive niya dito, ganun, yung uh, may makikita natin sa diagram. Pero, delikado kasi itong battery na ito eh. Pagka nabaliktad mo, medyo malakas ang uh, amperahin amperahe nito. Kaya, nagkakaroon ng problema. Pwede siyang umusok, pwede siyang pumutok pagka nabaliktad mo siya. So, minsan, eh, pag nagkamali, mahirap na. So, ang ginawa ko, instead na ganun, kasi mas madali yun eh, pag nag-wiring ka, maiksi lang. Instead, ang ginawa ko para doon lahat, hindi ako malilito, doon lahat nakapoint yung battery, ginawa ko ganito. Yan. So, ito yung negative, negative ng battery, yung positive nya, dito, ginanong ko. Yan. Tapos, yung positive dito, pupunta naman dito sa kabila. Yan. Para, lahat ng positive ko, nasa taas pag naglalagay ako ng battery. So, ito yung output niya. Yan. So, yan. Pwede ko siyang lagyan ng output ng negative at saka positive. So, pwede ko siyang gawing battery pa. Kaya lang, kailangan kong lagyan ng BMS. Kasi yung ganitong battery, hindi ito katulad ng ordinaryong battery na basta pwede mo lang siyang isiris. Medyo, ano kasi ito, medyo sensitive. Hindi siya pwedeng madrain ng sobra. Namamatay itong battery to talagang pagka lagi mo siyang nadidrain siya ng sagad. Kaya kailangan niya ng tinatawag na BMS o Battery Management System or Battery Protection na yung pwede siyang mag-cut off pag uh, bumababa na siya doon sa specified voltage na pwede siyang hanggang doon lang. Ano ito kasi 3.7 pagka regular charge lang siya pero ang full charge niya is 4.2 pero hindi na safe para sa battery pag bumaba pa siya ng mga mga 3 volts so merong ginagawang device na para maprotektahan yung pagka over discharge niya kasi hindi mabuti sa battery umiiksi yung buhay niya pagka na over discharge siya at saka na over charge ito naman pag na over charge delikado din umiinit ito ah uh, nagli-leak out, pumuputok, kung minsan nababalitaan tayo noon na uh, buti nga ngayon hindi na masyadong wala nang nababalita na sumasabog yung mga 'di ba yung mga vape na sumasabog minsan pagmabilis uh, pag mabilis masyadong pagka-drain niya, uh, yung mabilis ang pag-draw ng ampirahe sumasabog tong ganitong battery. Pero yung sa mga uh, simple use lang naman, safe naman siya pagka-proper uh, yung pag-aalaga natin at paggamit natin itong battery. Maganda kasi ito, mataas ang capacity. Ito yung matatagpuan natin sa mga laptop na ano, ginagamit sa laptop. Diba tingnan natin, tingnan nyo, mahaba ang buhay ng mga battery sa laptop. So anyway, hindi yun yung ano natin, no? medyo konting paliwanag lang para dito sa battery na to. So, Kadalasan gumagawa ng ba power pack no battery pack para syempre, gamitin natin sa iba't ibang pagkakataon ah, katulad nito ipapakita ko yung isa ito ito ginawa ko yan may meron siyang battery management no pero at actually parang nakita ko kasi sa isang review ano siya parang battery protection lang siya na hindi siya uh, maover discharge. So ito, 3S lang ito. Ibig sabihin, uh, 3N series. So ganun pa rin yung ginagawa ko. Isang position yung positive para hindi magkalituhan. Ito, ginagamit ko to pagka uh, nag-brown out sa router o doon sa iba pang mga 12 volts. 12 volts kasi ang ang rating ng 3S na to eh. So, Actually, uh, 12.6 siya dahil 4.2 kung full charge. No, kung tama ang aking mathematics, no? Tatlong 4.2 is 12.6. So, 12.6 yung output nito, tamang-tama doon sa 12 volts na, na router. So, nasubukan ko na 'to. Uh, medyo tumatagal din naman, depende sa capacity ng battery na ilalagay mo dito. So, kung bakit ganito, ang pinili ko, hindi katulad yung iba na talagang nakahinang na lahat, nakapix siya, ay ipapaliwanag ko na lang pag gumawa pa ako ng isa nito sa ibang video naman. So, ito lang, gumagawa ng battery pack na, na ganito, tuloy natin, no? Eh, tini para ma-check mo yung individual individual battery condition kaya gumagamit ng ganito battery checker yung iba din na gumagawa talaga ng battery pack na naka-steady dun sa kanilang solar uh, storage nila. So, para makita nila kung balance pa yung mga battery nila, yung condition ng battery nila, ginagamitan nila nito. So, ito medyo may konting problema yung titling nito. Do? Ibabaw ay eh, capacity controller. Pero actually, hindi talaga siya nagko-control. Kundi, che check mo lang yung... Ano, yung ayon dun sa binasa natin, yung kung ano yung pinakamataas na capacity ng battery mo doon sa pack at yung pinakamababa, yung total voltage nila, no, total capacity. So, te-testingin natin to ngayon. So, lalagyan natin ng battery ito, itong aking pang-check na 4S. So, lagyan natin siya ng battery, no? So, ayan, yun yung positive. O, ayan, lagay natin doon. So, ito. Lagyan natin doon. Positive din. Ito rin, yung positive. Ayan. So, positive. Ayan. Kasi delikado siya. Pagka nagkabali, baligtad. Ayan. Ayan. Tapos ngayon, isasaksak natin. Ito yung negative. No? Negative ng connector. Dapat nandito sa negative. yon Okay. Okay. Test natin yung ating battery pack. Yung kanyang condition. So, dito mo isiset kung anong klase yung uh, battery mo. So, ito ay lay-ayon. lay ayon ay ion battery. So, naset na natin. Ang total capacity natin ay 75%. At ang voltage niya ay 15.998 total voltage. So, tingnan natin yung mode, no, kung anong pwedeng gawin. So, yan, minimum to maximum. 'yung ating gagawin. So tingnan natin kung aling cell 'yung minimum at saka 'yung maximum. Ayan. 'yung cell number 1 natin ay 4.1. Tapos cell number 2 natin ay 4.1 din. Number 3, 4.1. 'yung number ay 4 ay 3.4. 99. So pag min max, oh, pinapakita niya ay maximum natin ay yung second battery at yung ayan, yung minimum natin ay yung sa pang-apat yung sa 4S. So 'yan. Tapos yung max ayon, 4.1. Tapos yung minimum natin ay yon 3.4 yung number number 4 so doon natin malalaman din yung total voltage 75% so makikita natin na yung may problema nating cell ay yung battery number 4 sa ating series yan individual cell na checking natin ayan ganyan oh yun talaga ang baba niya 6%. So kailangan na nating i-charge 'yan para hindi niya maapektuhan yung si, yung buong battery pack. Minsan kasi ganyan ang nangyayari, may mga ba baterya na mahina, no? At yun ang makaka hila noong capacity nung yung battery pack pag hindi mo na check. Kasi may mga pagkakataon na sa tagal mo nang ginagamit, minsan na yun bumabagsak na 'yung capacity ng ano ng battery. So, maganda na meron kang ganito at gaglalagyan mo lang ng external yung, 'yung battery pack mo, external connector para pagka-check mo ay kita mo kung anong kondisyon, 'no? Ayun, katulad yan o maganda yung bultahe ng mga nauna pagdating sa ano bumagsak so makikita mo kung meron ng damage yung iyong battery pack so ito ang purpose nito hindi niya hindi niya naman kinokontrol yung uh, capacity wala siyang kakayanan noon alam niyo yung minsan sa titling lang nagkakaroon ng problema pero ito talaga ay battery capacity checker O, makikita natin na sabi natin ito ay meter yan, Cell Meter 7. So, marami silang inilalagay na title para minsan siguro para medyo malito ka kung ano, may isip mo na mas ang nakukuha mo doon sa produkto. Pero sa totoo, yun lang naman pala. Ito ito talaga ay uh, parang parang meter o tester. Capacity. o To check the condition and capacity of your battery pack. So, nawa, meron tayong natutunan. Hanggang sa muli, salamat sa panonood. Kung nagustuhan nyo pala ang video na to, yung mga ganitong content, eh, supportahan nyo po yung ating channel. Pwede kayong mag-like, mag-subscribe, pwede nyo pong i-share. So, malaking bagay po yun. Uh, susunod, uh, magtatalakay ulit tayo ng iba pang mga Bagay-bagay uh, para sa channel na ito. Salamat.